Hello everyone, today's video ay tuturo po natin yung kantang May Kagalakan. May nag-request po natin dyan na subscriber natin dyan. So para sa iyo po ito. So yung kantang to, madali lang. So C po tayo, mag-start. So tapos kantahin natin agad. So yung strumming pattern niya, down, up lang po. Down, up. So ganito po, kantahin ko. Magbigay ng may galak para sa Panginoon, magbigay ng may galak para sa Panginoon. Purihin ang Diyos, pasalamatan siya ng may kagalakan. Hallelujah. So yun po, yung kantang yun, madali lang. C po tayo. Magbigay ng may galak para sa D minor, Panginoon. Tapos G, magbigay ng may galak. Tapos C, para sa Panginoon. Tapos chorus po, C7. Purihin ang Diyos, F. Pasalamatan siya, E minor, nang may kagalakan, D minor, G, hallelujah. Ulitin ko po. So start tayo sa C. Magbigay ng may galak. Dahan-dahan ko lang po, o hinaan ko lang po, o bagalan ko lang po. Magbigay ng may galak para sa Panginoon, D minor, tapos G, magbigay ng may galak para sa Panginoon, C, tapos purihin ang Diyos, F, pasalamatan siya, E minor, nang may kagalakan, D minor, tapos G, hallelujah, tapos C. Okay po? So, yun lang po yung chords niya, yung strumming pattern, down, up, down, up, down, up. Okay po? So, kantahin natin. C, magbigay ng may galak para sa Panginoon. D minor, magbigay ng may galak. G, para sa Panginoon. C, purihin ang Diyos. F, pasalamatan siya nang may kagalakan, D minor, tapos G, hallelujah, tapos G, magbigay ng may galak para sa Panginoon, magbigay ng may galak para sa Panginoon, purihin ang Diyos, pasalamatan siya ng may kagalakan. Hallelujah. So yun po yung tutorial ng magbigay ng may galak. Para po sa iyo to kaibigan. So God bless sa iyo. I hope na may natutunan ka dito. And just comment any suggestion para sa tutorial natin. So God bless sa inyo. At nagustuhan niyo po yung tutorial natin, don't forget to subscribe. God bless.